So, welcome guys sa Bind Trading Channel. We have the stock review naman tayo. Bali, nakapag-review na ako ng PSE. Dagdagan ko na lang siya bukas. Kasi sa global, bali, hindi po ako nakapag-review. So, kung bago ka sa channel, if may subscribe, bell button para ma-notify ka daily sa pinaprovide namin na signal, na video. Okay, so sa playlist, kung bago ka lang, visit ako sa playlist, nakaayos yun. From PSE review, meron tayong global stocks, forex, crypto. So nandiyan na lahat. Hopefully mas matitigan pa natin lalo yung learning material. May plano ako by this week or by the end of this month. Mga i-upload ako tungkol more on focusing on global trades, global market trades, okay? Ngayon naman, speaking of global market, kung wala ka pang account, meron ako mag-register ka sa link sa baba. Mag-join ka sa group. So sa group namin, doon kami nagpo-provide ng mga trade ideas on technicals and fundamentals, news, trading levels. So, andun lahat na provide namin. Pwede nyo na akong itanungin, scrutinize kung sa mga ideas ko. Okay, so start na tayo. S&P. Okay, so nagkaroon nga ito ng breakout. Okay, kaso hindi niya pa na-hit yung all-time high niya. Which is, inaasahan ko sana naaabutin to kasi ano siya, tumungtong siya rin sa ano niya dun sa breakout level. Okay, so kung gusto nyo panood yung mga previous review ko dito, on same playlist, nandyan lahat. Okay, so nung nag-hover pa lang siya rito, ang tingin ko na rin yung babagsak to. Although bumaba naman siya, pero nagkaroon din ng quick recovery. So, 1 week lang yan. Okay, wala pang 1 week. 1 week nga lang, 5 days. So, pag-drop niya, the second day buy-up na, third, fourth, hanggang fifth day, yan na. Kasi itong breakout na to, ito yung nag-triggers ng further upside. Okay, so, umangat yan from here. Tapos, nagkaroon ng, may siyempre, meron tayong minor resistance dito. Okay? Minor yan para saan kasi ang tinitingnan ko ng major is yung all-time high na. Okay, so, siyempre, yung iba tingin nila, iba rin. So, okay lang. Iba-iba talaga tayo tingin sa chart. So, umangat pa siya ng 4%, tapos from there, yun na, bumagsak na. So yung mainly drop nito is dahil sa mga tech stock. Okay, naglabas ng earnings report, actually si Microsoft positive earning kaso para nang sell on siya nangyari. Okay, so Nasdaq. By the way guys, sa mga hindi nakakaalam, si eToro bali nagpo-provide siya ng 0% commission sa US stock, which is ipinupush ko talaga to kasi maganda yung 0% commission in US stock at over and above that pwede kang bumili ng stock $50 lang per stock. So for example, okay, isingin ko kasi lagi kong inuulit para at least take advantage ng iba. So for example, ang stock like ito, kung TSM $73 siya. Okay? Ngayon kung $50 ang bibilihin mo, hindi siya makakabili ng one board lot, di ba? Unlike sa PSE. So like SMPH, pero 10 minimum na 10 board lots, gano'n. Dito, you can buy by fractional shares. Okay, US stock mainly, ha? Keep in mind, US stock lang pinag-uusapan natin. So by that, pwede ka mag-invest kay Microsoft, kay Apple, kay Tesla, kay Amazon, Google, Facebook, Twitter. So lahat ng US company, Nike, okay, McDonald's, Home Depot, Uber. So yan, pwede ka makapag-invest dyan. Alibaba, pwede rin. 50 USD lang. 0% commission, parang PSE lang, leverage one. Okay? So, yan, diretso na natin. Nasdaq, actually, sa Nasdaq, ito na yung para sa akin, ha. On technical level, ha, on technical size, syempre, may mga fundamentalist talaga, tsaka mga technicals. So, para sa akin, yung gantong pattern, double top, tapos nag-break siya dito ng, nag-break siya ng neckline, para sa akin, yung ginawa niyang sunod is retest na lang. Okay? So, hindi natin alam kung ano magiging news over the weekends na makakapag-trigger para umangat siya. Pero, itong area na to, good for shorting na yan. Okay, so, sa Pinas, sa US stocks, meron tayong shorting na tinatawag. Kung hindi nyo pa alam yun, bago kayo, meron akong shorting video, i-search nyo lang. Okay, dyan sa Kabayan Trading Channel playlist, o sa video, i-search nyo. Meron dyan how to short or how to sell short. Makikita nyo yun dyan. Okay, so ito, para sa potential short na to. Then, on eToro din, you can trade the US index, Australian index, German index, o German DAX, kung tawagin nila.
directly yung index nila, in and out, pwede yan. Yung tulad sa Pinas, yung PAC, makukuha mo lang sa mga mutual fund things, like sa isa, full financial, makukuha mo sa ano, mutual fund area, or mutual fund dashboard, tapos may holding period, tapos yung execution niya, may timing. Unlike dito sa eToro, sa Global, on spot, pagbili mo, pag gusto mo ibenta agad, kinabukasan, or after 1 minute, or after 1 second, pwede mo na agad ibenta. So, ganun kabilis yung execution. Kaya, yung playground, yung potential ng market, talagang maano mo matitig advantage mo. Okay, so yan, para sa akin, potential short na yan, si Nasdaq. Start na tayo ng mga stocks. Okay, syempre Tesla. So, pasensya na kung mayroong mga may mga tips or mga sisingit ko kasi para at least aware din yung iba. Although in halos inuulit-ulit ko yan, pero syempre may mga new na nanonood, so hope na inaasahan din natin na makuha nila yung idea. Okay, so si Tesla actually nung una napakatako dito. So sino-short ko talaga to. Counter trend yung approach ko. So syempre mahirap 'yon lalo sa mga nagsisimula, medyo deadly. Okay, so napakatayo diyan. Tapos inabangan ko pa rin ito ng short kasi para sa akin, over-exaggerated yung nangyayari. Tapos yun nga, given naman nung Friday, Thursday pa lang, nakashort na ako sa kanya, tapos Friday, nagkaroon siya ng gap. Okay, so ito yung Friday, nag-gap siya. So may tatlo akong position sa kanya at the opens, kinlose ko yung isa, tapos yung throughout the day, kinlose ko yung dalawa. So magandang gain natin doon. Okay, so ngayon, ang play dito, ang personal play ko kay Tesla, okay, as long as ito kasi nag-hover pa siya sa support eh. So, kaya naging skeptic na ako dito. Although nakapag-out naman ako sa kanya ng maaga. Pero yung ganitong galawan para sa akin, okay, nating volume. So, may buy up pa siya ng closing. Diba? Kung mapansin nyo, ang hirap niya hulihin. Kasi nung paangat siya dito, ito yung naging divergence niya. Pero umangat pa rin, dire-diretso. Okay, price action wise, bumaba na. So, para sa akin, wait na lang tayo rito kung ano ipapakita niya by Monday. Okay? Kasi nasa middle siya eh. So mahirap mag-jump diyan. In term kung in case naman mag-long position ka, pwede din naman ito yung pinaka-top ano mo, pinaka TP zone mo. So kung gagawa natin ng play yan na long position, syempre kasi may buy up, kumbaga nasa support level. So kung titingnan mo siya objectively, mas good siya for long position. So risk reward ratio naman solid, di ba? 2.69. Okay, pag nag-drop yan dyan, o kung gusto mo, mas solid, mas wide yung stop, okay, abot pa din naman, 1.122, kaya pa rin naman. Okay, so, ayun lang magiging position kay Tesla sa long position. Pero kung isa-short ko to, ang gusto kong mangyari dyan, syempre, bumagsak, okay, mag-drop siya, magkaroon ng pullback, quick pullback lang, tsaka hanapan ng short position. Okay? So, leverage 1 lang guys. Again, inuulit ko, leverage 1. Ngayon, kung talagang patihan ko na gumamit ng leverage, well, pwede yan. Sagad mo, 5% leverage of 5. Okay? So, NIO, sarito siya na short ko, si NIO. Again, kaya ito yung isa sa mga inaano natin, tinitrade. Kasi kung pansin nyo naman, isa siya sa ano, most active. Number 1 niya. Kasi most active. So, ganun din, in-out ko rin yung position ko dito kasi inihintay ko talaga itong mag-drop ng ano eh. Ang 10 pesos eh, pero strong pa rin ang hold dito. Okay? Pero price action wise, para sa akin, talagang ano na to eh. Tinitingnan ko to parang si, ano, sa PAC, si Dito Telecom. Okay? So, ganito yung galaw niya. Okay? Price action wise ha. Tansin nyo, umanga, tapos na-reject ulit. So, tingnan natin kung magkakaroon ng hold dyan. Pag yan nagkaroon ng conso, potentially, pwede pang umangat yan. Okay? Pero kung hindi na, kung sa conservative ba, sa medyo, ano, willing to wait ka nang mag-entry ng short, syempre yung break ang hihintayin mo. Kung gusto mo naman na, kung tingin mo talaga na babagsak na yan, ibaba mo ng intra, 4 hour to 1 hour, okay, bago ka mag-position ng short position dito kay, ano, kay NIO. Okay, on long position naman, good naman siya dyan, actually. Yun nga lang, kung at the open ka bibili, medyo malapit na kasi yung ano, baka 1:1 trade na lang gagawin mo rito. Wala na nga. Sige, ang pinaka-cut mo rito is below. So, good pa rin. Alam, 1:1 trade na lang talaga. Pwede mag-tranche ka, bili ka ng konti, tapos pagbaba rito, bili ka ulit. Pero, syempre, hindi tulad sa ano to, hindi tulad sa PSE, nag-a-adapt siya automatically, nag-a-average. Ito, hindi.
So, pag bili mo ng isang position na certain price, ang bili mo na susunod na certain, so maghihiwalay sila, hindi sila nag-a-adapt tulad sa nakikita niya sa PSC. So, yun ang kaibahan. Okay, so, ano, matrade ko na yung run. Ito. So, ito yung tinrade ko, ito yung i-review ko, at least, ano pa rin, kumbaga nakikita, ano, mas kabisado ko kasi siya. Kasi, wide variety of stocks ang nasa global. Okay, so, sa US, merong London, kasi nag-overlap yan, eh, bago mag, pag-open ng US market, bukas pa yung London, after 1 hour, nasasarado na yung mga London stock, BMW, H&M, so, yun yung mga stock na yun. Okay, so, kay Ran, sinort ko rin to, the same day, inano ko rin, in-out ko rin yung position ko. Kasi, ang take ko naman dito, yung quick drop talaga, kaso hindi nangyari. Nag-drop siya actually, hindi ka daw nagtipi sa kanya. Maganda ka rin kuha ko rito at the open, nung pag-red ng market, although umakit-akit pa yan, is-nord ko na yan. So, nakakuha rin ako dyan at least 7% max to max yung ano, yung ano ko rito, yung gain ko rito. Kaso, in-out ko siya ng mga 4% lang kasi inaantay ko siyang bumagsak pero hindi na nangyari. So, in-out ko na, nag-minimize ako ng position, sa concentrate na lang ako sa isa. Okay, ito si Ran, ang ganda ng price action, talagang matindi yung ano nito. So, maglabas tayo ng RSI para makita natin kung gano'ng katindi yung momentum sa ano, sa US stock, so, sa global. Kasi, ibang-iba talaga eh, tulad nito. So, pakita natin kung nasa na yung ano nito, RSI. Okay. So, kapansin nyo, ang RSI niya nasa 84 na, pero umangat to as much as yan, 93. Ganun katindi, kung isipin mo. So, yung mga gantong stock, kadalasan yan, pag umabot nga ng 80-90, sinushort na yan eh. Pero kita nyo naman, kung nag-short ka dito, let's say dito ka nag-short, ang RSI niya is around yan, 82. Hindi ka pa kontento, tignan mo, may mag-i-oversold pa, yun, 87. Okay, umabot ng 90, eh nag-short ka dyan kasi nagkaroon na ng ano eh. Ito, sa totoo lang, potential short area ito para sa akin. Okay, ito. Yung gantong mga, yung dalawang equal high na yung ganyan, ng time na yan. Isushort ko na yan. Nakita nyo naman, 15% pa yung tinaas, diba? Then, ito namang closing last Friday, kung mapansin nyo. Although, red close siya, pero kung mapansin nyo, price action. Parang kumbaga, nagpagpag lang to. Okay? And the, position, ano naman, position na side naman, or long side, kung gusto nyo mag-long kasi nga, okay, trade with a trend, di ba? So, pwede yan. Baka mag-test pa yan ng support. Pero hintay nyo kasi kailangan may rebound agad eh. O kailangan talaga baya pang mangyayari kasi pwedeng mag-stay na yan dyan. Pero kung ang price action ng volume is red na, pwede na itulak pa baba yan. Ito yung isa sa mga risks sa global kasi since may shorting, hindi mo siya pwedeng akalain na bounce play. Kasi syempre sa Pinas, pag bumaba ng certain level, alam mo, kikita lang lahat ng tao pag umangat. So, iba, nagbabounce lang. Pag tapos sa low, tapos benta ulit sa taas. Dito, hindi. O, pag nagbounce ka dito, pag yan ipinagpag, malamang yung tatapon na yung pababa. So, ingat-ingat sa pag-trade ng mga bounce dito. Personally, hindi ko sinasuggest, pero kung talagang gusto nyo subukan, kasi experience is the best teacher pa rin. Okay, syempre, test the water nga para mas gusto mo, para mas ano exciting, di ba? Feel the thrill. Yung nga lang, siyempre, kailangan ano, strict ka sa cut. So, kaya lang gusto mag-long position, hintayin mo nila mag-test dito, mag-consolidate, hintayin mo ng proper signal para makapag-long position ka. Okay, so, check tayo ang commodities. Ito, personal disclosure, may short position ako rito. Kaya, WTI, okay? So ito ang tinitingnan ko sa ano in terms of level sa trading view at trading view. Kasi ito yung pinakamalapit sa price niya ano ni eToro. Okay, so iba yung price ni eToro pero kung gusto niyo tingnan dito sa ano sa trading view kasi masarap mag-chart or sa ano Instagram, I'm sorry. Napakalapit ng spot niya. Yan ang spot niya ano diyan is 41.26, okay? Ngayon, si eToro naman, 41.20 nag-close. Diba? Napakalapit lang. So, ba't ko ba ito sinort? Okay, unang-una, nung tinignan ko ito sa daily, ito, personal ano ko ito, ha? I-share ko lang. Okay, so, hopefully, makuha kayo. Nung tinignan ko sa daily, yan, oops, hindi nakuha. So, commodities tayo, guys.
Yung mga naka eToro, ano, one-stop shop, commodity, forex, crypto, stocks, indices, oh, andyan na lahat. Okay, so ito yung pinagbasihan ko. O, pag tinignan mo talaga sa H4, alam ko na, syempre, by January, matagal ko na itong natitrade, ano, nagagawa sa chart, double top yan. So, binaba ko siya ng H4. Okay, yung imagine nyo, wala pa to, ha? So, nandito yung ano, ano na rin to, kumbaga tutorial na rin. 23. So, yung nakaraan, ito. 24, okay? Ang commodity, ang forex, ano yan, ha? 24 hours in 5 days. So, dito siya nag-open. Okay? So, nung nakapag-out na, kaya nag-out na ako ng mga position ko sa iba, kasi nag-position ako na short position kay oil. Although, hindi siya sigurado kung bababa siya o aangat siya, pero sinunod ko lang yung play ko sa kanya. Okay, on a price action. Okay, price action na level. So, double top. Pakita natin yung RSI. Actually, ngayon ko na lang tinignan yung RSI nito. So, may ano na rin siya. May confluence din siya. Siyempre, first top niya is ito. Tapos yung second top niya is low. Okay, and parang textbook ng double top. Ideal yan. Okay. Then, ang nangyari after nun, na-break yung pattern, yung neckline, okay, so nagkaroon siya ng retest. So, ito na yung binilhan natin. Although, nag-buy ako dyan, medyo mababa pa ng konti kasi nung red na, pakiramdam ko, tingin ko, sa conviction ko, babagsak na yan. So, bahala ko na sana mag-out ng around 40 to 38 something. Pero umangat pa rin siya. So, titingnan natin kung pwede tayong mag-add pa ng position dyan by Monday. Okay, pero sa akin, para sa akin, off na yan. Ang cut ko dyan is above. Siyempre, ababa na tayo. Around 41.75 ang output rito, alam ko. ATR base pa rin, siyempre. Okay, ATR base based on H4. So, kung titignan nyo ito yung support level, ATR niya is around 48 cents. Ayan na. Pakita ko na yan, transparency. Yan talaga ako mag-cut. So, 49. 41.75. So, tingnan natin kung mag-play out yung bias natin. Okay, so gold. Eh, hindi pala gold dito. Okay. Isa to sa mga ano rin, isa rin to sa mga solid. Solid gumalaw. Talagang ano, at the highs. So, yan. Tapos, H4 na lang guys, ha? Kasi sa daily, baka wala na kayong level na makita. Talagang parabolic yan. Sa H4, good to enter na to kasi ascending triangle break, tapos nagkaroon ng pullback, yan ang gustong-gusto natin. Okay, yung mga malalakas ng loob na gusto mag-short, may mga mag-short dyan. Doon sa signal ko sa signal na, kasi provide ako ng signal, so puro short ang ano ko dito, ang nilalabas namin na signal kasi para sa amin, short-term short siya, o short-term short position, then on the long run syempre, as long as the trend is, you know, prevailing, anong prevailing trend, so yun pa rin ang i-trade natin. So, para sa akin, magandang breakout, maganda yung pullback niya, good to enter shot, pero kung gagawa niyo ng ano yan, ng play, syempre, let's say, na bumili ka dyan, personal preference ko dito, yan, itong mga gantong cut. Tapos, ang open TP na lang. Okay, kailangan mabilisan lang, so open TP na lang. Okay, so yun lang guys, kung may gusto kayo pa-review, ay comment nyo sa baba. Thank you guys, and God bless, and kung wala pa kayong account sa eToro, nag-register kayo sa baba, pumasok kayo sa grupo sa eToro, marami nang pumasok doon, so hopefully marami matutulungan. Thank you guys and God bless.